Kala ko ayaw. Ayan. Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po ng Biyernes sa ating lahat. So ngayon po ay Biyernes at ngayon ay full moon. Talaga namang napakalakas ang kapangyarihan ngayon ng universe. Kaya ngayon po ay isang pamamaraan ng pampaswerte ang ating ituturo sa inyo ngayong full moon Friday. Kaya guys, gawin ninyo ito mamayang gabi. Kung ikaw ay isang panatiko sa pampaswerte, itong ating ituturo ngayon sa inyo ay isang napakamabisang paraan na gagawin natin ngayong full moon. Bawat purma ng buwan ay mayroon tayong maaaring gawing pampaswerte o ritual sa bawat purma ng buwan. At ito po ngayon ang ating ituturo sa inyo, ang isang pamamaraan na maaari natin gawin mamayang alas 7 hanggang alas 9 po ng gabi. O kung hindi po ito magawa ngayong gabi ay bukas. Ngunit kung magagawa ninyo ito ngayong gabi, sa pagsalubong po talaga, first day po ng full moon ay napakainam. Kaya naman po, halika, kung kayo ay naniniwala sa pampaswerte, panoorin po ninyo. Ngunit kung kayo naman ay hindi naniniwala sa pampaswerte, maaari nyo na pong i-escape ang ating live, ang ating video, at manood na lamang po kayo ng gustong-gusto ninyong mga video. So, bago po tayo mag-start, ay mayroon po tayong mga kailangan natin sa pampaswerteng ating gagawin. Ang kailangan po lamang dito guys, take note po, pakitandaan, ang kailangan po lamang natin dito ay ang inyong damit. Ano mang kulay ng inyong damit, ngunit dapat ay ang pinagbihisan ninyong damit sa araw na ito. So kung kayo ay magbibihis ng damit sa araw na ito, huwag po ninyong ilagay sa labahan, itabi po ninyo iyan dahil ito po ang ating gagamitin. So ito pong damit na ito, halimbawa, ito ang damit na ito na yung pinagbihisan ngayong araw na ito, ito po ang inyong gagamitin. So, ngayon kailangan din natin ng asin. 3 kutsara po ng asin ang ating kailangan. Huwag pong gumamit ng iodized salt, gagamit lamang po tayo ng rock salt. Rock salt po ang gagamitin, huwag pong gumamit ng iodized salt. So ito po yung ating asin, 3 kutsara po nito. At isang piraso lamang po ng dahon ng laurel. Ngunit dapat ay buo ang dahon ng laurel na inyong gagamitin. So walang punit. Kahit maliit lamang po ng dahon na laurel, basta ito po ay buo. Ngayon, kapag handa na tayo, mamayang gabi, alas 7 hanggang alas 9, mas mainam po na magagawa ninyo ito ngayong first day ng full moon. Ngunit kung wala kala talaga kayong time mayong gabi, ay pwede pa rin po itong gawin bukas po ng gabi, same time pa rin po. So kapag handa ng ating mga kailangan at ating mga sarili, ibig sabihin, gagawin natin ito nang walang sinumang istorbo, nang walang sinumang makakaistorbo sa atin. Happy birthday po kay Ma'am Josie Maralette. Hi Ma'am, happy birthday po sa inyo Ma'am and God bless po. So, kapag handa ng ating mga sarili, so ibig sabihin, focus na tayo, kalimutan mo muna yung iba mong iniisip, ay maaari na tayong mag-start. So, ang unang-una po natin gagawin, kumuha tayo ng 3 kutsara ng asin at ilalagay natin ito dito sa damit. 3 kutsara po lamang. So, ito, ang gagawin ko po ay medyo mataas. Yan, 1, 2, at 3. So, ayan po, 3 kutsara or 3 dakot ng asin. 3 kutsara or 3 dakot ng asin. Kapag nailagay na ninyo ang asin na yan sa inyong damit, hawakan mo ang dahon ng laurel. Hawakan mo ito at usalin mo ang lahat ng nais mong makamit sa lalong madaling panahon. So halimbawa, ang swerte ay darating sa aking buhay, lalo na pagdating sa panlalapi sa lalong madaling panahon. Ang aking, halimbawa kung kayo naman ay may mga negosyo, ang mga customer ko ay dadagsa sa akin sa lalong madaling panahon. Kung ano man ang inyong mga wish, kung ano man ang inyong mga hiling,
ay lahat ay ibulong mo dito sa dahon ng laurel. Muli guys, bago tayo humiling, kailangan ang ating paghiling ay may puso. Hindi po yung basta lang natin hinihiling, nagmamadali na tayo, hindi na natin minsan nagkandabaliktad-baliktad na yung ating mga words. Dapat po ang ating paghiling ay may damdamin at malumanay. Dapat malinaw ang ating pagkakabigkas at huwag po ninyong gagamitan ng salitang sana. Pagkatapos mo pong bumulong, pagkatapos mo pong ibigkasin ang lahat ng inyong kahilingan na habang hawak-hawak mo ang dahon ng laurel, ay ipatong mo ang dahon ng laurel sa ibabaw ng asin na linagay natin sa damit ninyong labahan. Pagkatapos ay hayaan mo ito na masinaga ng araw ng buong magdamag. So pagkatapos mo pong gawin ay huwag mong ipasok. Hayaan po ninyo or ever, pwede po kayong gumawa kahit sa inyong mga bintana. So kapag ang inyong mga bintana ay nasisinaga ng liwanag ng buwan, pwede po ninyo itong iwanan. Iiwanan po ninyo doon ito hanggang alas 6 po ng umaga. Hanggang alas 6 po ng umaga ito iiwanan at kinabukasan paglipas ng alas 6 ng umaga ay balikan mo ito doon. Kuhanin mo ang asin at ang dahon ng laurel. Ilagay mo ito sa isang babasaging garapon. Halimbawa, alas 6 na ng umaga, so ang dahon ng laurel ay tatanggalin na natin at ang asin, ilalagay natin ito sa bowl or kaya naman ay sa garapon at ilagay mo sa taas ang dahon ng laurel. Pagkatapos po, ay ilagay mo ito sa inyong mga front door. Pwedeng sa harap ng inyong front door or pwede pong sa likod ng inyong mga front door. Ito po ang hahakot ng maraming oportunidad. Maraming swerte na papasok sa ating mga tahanan. Gawin po ninyo ng tama, huwag papalitan at walang babaguhin. Basta tama at magtiwala po sa inyong ginagawa, makikita ninyo. Kahit na may mga pagsubok man na dumadating, ay talagang malalampasan po natin yan. Basta gawin po ninyong tama, magtiwala. At syempre lagi nating pinapaalala na samahan lagi natin ng panalangin. Ang panalangin, ang pagdadasal ay isa pong numero unong sangkap upang makamit natin ang ating minimithi. Ano man ang ating mga naisin sa buhay, ay unang-una po dito ang panalangin at ang pagtitiwala sa ating sarili, pagtitiwala sa ating mga ginagawa at ang pampaswerte. So ayan po lamang guys, gawin ninyo mamayang gabi or kahit bukas ng gabi. Ngunit kapag magawa ninyo, mas mainam po dahil ngayon po ay Friday na nakasabay pa ng full moon kaya napakalakas ng kapangyarihan ng hatak ng universe. Ayan po lamang, maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat.